kato eh. May sila nga ako eh. Pero dapat tugawan lang ako. Tugaw ka, litro naman. Mabait sa akin ka nga eh. Motor kan. Binulot tayo kung hindi kuliklik ng sudyuda eh. Pati lang. Lapo na dito ni, lapo na dito. Isusin mo ti, sumanangit. Kamu kayo na pumanawak. Ay, sa balik matingan niya. Ano nang utang? Nyajay. Nyajay, nyajay. Hindi pa rin ko ni Tito Miss Pinay. Sudiran na kaya.